Kung nais mo na makuha ng buo ang pala ng pag-aayuno at maramdaman ang ganda nito, wag mong iiwanan ang mga sunna ng pag-aayuno at isa dito ay ang pagsasahor, pagkain sa huling parte ng gabi kahit pag-inom lang ng tubig. Ang Propeta Muhammad SAW ay nagsabi ang pagkain ng sahur ay may pagpapala kaya ito ay huwag niyong kakaligtaan kahit kayo ay uminom lamang ng tubig. Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang anghel, ay pinagdadasal ang mga gumagawa nito. At isa rin sa mga sunna tuwing nag-aayuno ay ang pagmamadali ng paghinto o pagputol ng pag-aayuno sa oras ng adhan At ito ay sa pamamagitan ng pagkain ng sariwang dates o datiles kung wala ay ang tuyong uri nito. At kung wala ay ang tubig katulad ng na nabanggit sa hadith ng Prophet Muhammad SAW. At isa rin sa mga sunna ay ang pagsabi ng doa sa oras ng pagtigil ng ating ayuno at dhahabat dhama'u wabtlatil 'uruq wa thabata al ajr insha Allah Sunnah rin ng pagpapakain sa mga nagp Nabanggit sa hadith kung sino man ang nagpakain ng nag-aayuno ay meron siyang katulad ng kantimpala nito nang walang nababawas mula sa kantimpala na nag-aayuno Ang pagsasagawa ng umrah sa buwan ng Ramadhan ay parte ng sunna. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang umrah sa buwan ng Ramadan ay katumbas ng hajj. At parte rin ng sunna ang palaging pananalangin at pagbabasa ng Quran o anumang pagsunod na mapapalapit tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan ng Ramadan. Ang buwan ng Ramadan ay ang ating pagkakataon para mapataas ang ating pananampalataya at ating ating pagkakataon na makuha ang gantimpala ng paraiso. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, kinamumuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tao na pumasok ang buwan ng Ramadan at natapos ito nang hindi napapatawad ang kanyang mga kasalanan.